Hello po kabayan, kumusta po kayo? Ako po si Teacher Roger, isang OFW dito sa China. So, gusto ko munang magpasalamat sa mga nanood ng unang video ko. Pinag-usapan natin or tinalakay ko doon yung mga trabaho na open para sa mga Pilipino dito sa China. So, ito yung mga trabaho ng mga teachers, engineers, sa banda, QA or sa quality control sa mga factory ng damit at sa mga DH or domestic helper or tinatawag ditong tutors, mga tutor. Uh, Ngayon pag-uusapan po natin ang kung magkano ang sinasahod ng mga Pilipino dito sa China. Lahat po ng babanggitin ko ay mga estimated na mga sahod lamang po at hindi po yung mga actual na sahod ng mga Pilipino or mga OFW dito kasi alam nyo naman po na bawal po mag-divulge ng mga information. So, bawal po yan. So, kailangan sumunod tayo sa batas. So, ang ibibigay kong so difficult. Kain muna tayo. Gutom ako. Ito pong pagkain ko ngayon, no. Bago ko pumpisahan, kain po tayo. Ito pong pagkain ko, yung gulay na parang pechay na ano. Walang kanin kasi gabi na. Maisingit ko lang ang pagkain dito sa China ay napakamura yung mga gulay. Ang ganitong gulay makakabili ka ng mga piso-piso lang. 1 yuan dito sa China is equivalent to 7.5 pesos in the Philippines. So, mga ganitong isang balot, 1 yuan lang yan. Mga tabi-tabi kasi mga binibilan namin yung mga small time na mga farmers. Kasi dito, pag may bakanting lupa, tinataniman nila para may income sila. So, yun, kaya doon kami mga bumibili kasi nakakaawa. Mayroong iba na matatanda na. So, yan, murang pagkain dito. Yung mga impormasyon na mahalaga para kung sakaling gusto nyo magpunta dito o lumipat dito sa China, which is totally okay naman. Pwede naman kayo lumipat dito at napaka-safe na lugar. Kaya welcome kayo. So ngayon pag-uusapan natin tungkol sa sahod. Noong unang video ay pinag-usapan natin yung mga trabaho na na-mention ko, ang teachers, engineers, QA sa mga factory at sa banda. Yun ang mga legal at ang DH or tutor dito na hindi pa kasalukuyang legal at wini-wish natin na sana maging malegalize na ito sa lalong madaling panahon para matulungan natin o matulungan ang ating mga kababayan din na nagtitiis na hindi makauwi. Anyway, so magkano nga bang kinikita ng mga teachers, mga engineers, ng mga OFW dito sa China? Magkano nga bang kinikita nila? So, una, umpisa natin sa mga teachers. Magkano nga bang sinasahod ng mga teachers? So, generally speaking, ang mga teachers dito kumikita ng 10,000 RMB to 35,000 RMB. Sa pesos, umaabot yan ng 75,000 pesos to almost 270,000 pesos a month. Buwan-buwan. Yan ay lang yung mga full-time job mo na monthly sahod mo. So, ang sahod mo nakadepende yan sa school na klase ng school. Kung international school ka, mas malaki ang sahod. Kung bilingual school ka is average. Kung training center ka is average din. Tapos nakadepende yan sa location. Kung ang location mo is sa mga malalaking city gaya ng Shanghai or Beijing, malalaki ang sahod dyan. Pero expect mo din kasi malalaki din ang
mataas din ang cost of living ng mga malalaking cities na yan. Tapos, number 3 na factor kung yung sa sahod mo, ang sinabi ko yung school, klase ng school. Number 2 is location, kung saan nakapwesto ang school, kanong city or province. At number 3, kung ano ang subject na ituturo mo. So dito sa China, malalaki kumita or malakas kumita yung mga math teachers, physics teachers, chemistry teachers, biology teachers. Sila yung kung nagtuturo ka ng mga ganitong subject, tiba ang ito yung mga timpayaman ng mga teachers na to, kasi malalaki talaga silang kumita ng pera. Matataas ang offer sa kanila usually ng mga schools. Yan. Tapos, sa experience din. So, it counts. May mga ilang years ka na sa teaching, ang teaching experience mo is malaki na rin ang binibigay na offer sa iyo. So, ayan. So, depende sa school mo, sa location, sa subject na itinuturo, at sa experience mo, nakasalalay kung magkano ang kinikita mo. Magkano ang pwede mong kitain every month. So, i-summarize ko lang generally speaking, kumikita ang mga teachers dito ng in pesos, 75,000 to 270,000 pesos every month. Hindi pa po kasali dyan yung mga part-time. Kasi, alam mo naman sa Pinoy, ang mga Pinoy, mga kilala ko, pamangkin ko, yung mga kaibigan ko dito, pagdating sa part-time, walang patawad. Minsan, mas mataas pa nga ang part-time sahod kaysa sa full-time na sahod nila eh. Kaya, ganun. So, pagdating naman sa engineers, ang mga engineers dito kumikita ng average nila is from 20K to 40K or 40,000 renminbi or equivalent to 150,000 pesos to 300,000 pesos every month. So, ang sahod na yan depende sa field of expertise mo, kung anong linya ng engineering field meron ka, at sa experience mo din. So, hindi kasali dito yung mga bonuses na binibigay every month, tapos hindi din kasali dito yung mga iba pang perks na binibigay every month. Okay, so, ayan. So, ang teachers is 75K to 270K every month. Ang engineers is 150K to 300K every month. Tapos, ang banda naman, average lang dito ang banda kasi siguro sa sobrang dami na nila eh. Ang banda dito kumikita ng 10K to 15K every month. Or nasa 75,000 to 120,000 pesos every month. Yan. Hindi kasama dyan yung mga tips na nakukuha nila. Ang iba ding mga bandmates or mga band members dahil sa gabi nga lang ang trabaho nila, so sa umaga pwede sila makahanap ng mga part-time jobs. So yun, ang iba dyan na makakilala ko kumakana din ng mga part-time jobs. So hindi yan kasala sa income na na-mention ko. Sa mga QA naman, ang mga QA dito, kumikita sila. Ang sahod nga pala ng mga QA dito is mga US dollars kasi ang hired sila ng US companies, US firms, mga factories, companies sa US. So, ang sahod nila is diretso galing from US diretso sa Pinas. So kumikita sila ng mga 1,500 USD to 3,000 US dollars. So, in pesos, umaabot yan ng 75,000 to 150,000 pesos ang sahod ng mga QA. Pero, depende yan sa mga packages na binibigay din. Usually, pag mababa ang sahod mo, let's say, ang sahod mo is 1,500 USD or 75,000 pesos, usually, mga free na yung ano mo. Kasi, ang free ang airfare mo. Ang mga QA dito na mga kakilala ko, umuwi sila every month sa Pilipinas. So, ang airfare nila is libre, bayad ng company. Ang bahay nila, housing, ang food, ang supply sa bahay also is free, given by the company. Kahit anong gusto nila, nakukuha. Ang pwede nilang mabili, tapos i-reimburse na lang ng company.
yung mga personal na gamit na sa bahay. Yan. Sa mga DH naman, pag-usapan natin magkano kinikita ng mga DH dito or mga tutors dito. So, magkano nga bang kinikita nila dito? Kumikita ang yung mga DH dito ng 60,000 pesos to 120,000 pesos every month. Depende yan sa lugar na or lokasyon. So, halimbawa, dito sa Ushi, kadalasan dito sa Ushi, 60,000 to 75,000 dito sa Ushi City. Mga, yan, nasa 8,000 to 10,000 RMB or equivalent to 60,000 to 75,000 pesos. Pero kung pupunta ka sa Shanghai, mas mataas ang offer sa kanila. Or may mga kababayan tayo doon na mataas ang offer sa kanila na umaabot ng 15,000 RMB or tumataging-ting na 120,000 pesos bilang isang kasambahay. Yan, or tutor. Yan. Gusto niyo mang pumunta dito sa China is I wish you the best. Ano lang po? Ganun pag summer na dito sa China, galbasan na yung mga ninja ng mga mosquito. Hindi mo alam kung saan nanggaling yung mga mosquito na yan. Mga lamok, hindi mo alam kung saan nanggaling. Anyway, salamat sa panunood. Ako po muli si Teacher Roger. Gusto ko magpasalamat sa mga nag-subscribe. Tapos sa mga hindi pa nag-subscribe, please don't forget to subscribe. Tapos click nyo ang notification bell para sa next video natin. At kung may mga suggestions kayo, tapos may tanong, paki-comment na lang din. Tapos kung anong gusto nyo pang i-feature ko na video sa susunod na mga videos ko, please paki-comment na lang din. Okay po kabayan, salamat po kabayan, mabuhay po kayo. Kain muna ako. Kain tayo. Ito yung pechay na pechay na native. Wala lang kanin kasi may high blood kasi ako eh. Bye muna.